Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, DJ Lala, para sa ating programang biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop ng ating hashtag biyaheng chismis ay yung mga kaibigan nating two-faced. Akala mo mabait kapag nakaharap, pero kapag tumalikod, uy, Diyos ka Lord. Lahat ng dapat na usapan na private, nakakarating na sa kabilang ibayo ng lugar ninyo. Anyari sa di makakalabas, promise. Naku love, sa panahon ngayon talaga, kailangan nag-iingat ka na sa kung sino yung papapasukin mo sa buhay mo at kung sino ang hahayaan mong makarinig ng deepest secrets mo. Kasi unfortunately, hindi lahat ng nakangiti sa'yo, kaibigan mo. Alam mo, I wish we can go back sa time na kapag tinawag kang kaibigan, vina-value pa ng tao. Kasi ngayon parang feeling ko hindi na naiintindihan ng ilan yung value ng word na friend eh. Feeling nila ang pagkakaibigan ay isang form na lang ng plastikan. Nako love, please choose your friends wisely, and if ever na badmouth ka ng sarili mong kaibigan, don't ever be disappointed. Why? Because that is a trademark of fake friends. Rather be grateful that they didn't stay long enough to do more damage. Okay? And ito na nga po ang next stop ng ating hashtag biyaheng chismis. Ito naman po ay para sa mga kaopisina nyong insecure sa mga nararating at naaabot mo. Sa totoo lang love, kapag may mga taong nag-uusap about you sa loob ng office ninyo or pinagtatrabahuhan mo, ibig sabihin nun, ikaw yung trendsetter. Nasa iyo ang limelight, ikaw ang bida, or in other words, ikaw ang person to be. So if I were you, do not stoop down to their level and lash back. The best way to get back at them is to deliver an even better performance. Yung magiging undeniable na lang talaga yung galing mo, kaya kahit anong sabihin nila, it won't be parallel sa mga kinukuda nila. Ang ending, magmumukha lang silang insecure ang walang skills. Ganun. Kaya sa mga kabisyo natin, huwag nyo na pong sayangin ang oras ninyo, ang panahon ninyo dealing with haters in your office. If you do have some, all you have to do is do your work, do it perfectly, do it with flying colors, and let your achievements be your revenge. Okay? Sa mga love natin, pwede pa rin kayo mag-comment sa ating topic for today or ang ating biyahe ngayong gabi, hashtag biyaheng chismis over at my Facebook page, DJ Lala Banderas. Now, before we go back to more of our diva songs, eto na muna ang mga paalala ni DJ Lala Banderas para matapos na po ang pandemic na ito. Love, please, huwag magpasaway. Please, sumunod muna tayo sa utos ng barangay. And please, just do as you're told. Okay? Last stop ng ating hashtag biyaheng chismis ay para naman sa mga taong gumagawa ng kwento para lang maging uso. I get it love that bad publicity is still publicity. But ganun ba katindi yung pangangailangan nyo? But ganun ba katindi yung pangangailangan nyong maging sikat that you need to create stories para lang mapag-usapan? And then pag hindi nyo kinaya dahil along with the fame, you've attracted bashers as well that are smart enough not to buy your stories, iiyak kayo to get sympathy. Gulat ka, no? Alam na alam ko yung mga karakas, no? Love, do the world a favor. Do not make your life a drama series. Believe me, walang sino man ang may strength to sustain that for a lifetime. Do not sacrifice your integrity as a person just for fame. Yung mga fans or followers quote-unquote mo na na-attract mo because of you pretending to be a victim will only buy that story for so long. Afterwards, kapag nalaman na nila yung totoo, they will leave you. But yung mga taong totoo sa buhay mo na alam ang totoong storya ng buhay mo, sila yung ipinagkakanulo mo para lang sa kasikatan o pansin na hinahanap mo. So is that worth it? Worth it ba yan? If not, then stop. It's not a trend that everyone must jump on. Yung pagpapapansin, yung paggawa ng mga storya just to be sikat, it's not a trend. It ruins lives and most importantly, it ruins soul. So if I were you, do not trade who you are just for fame. Just saying, my love. Sa mga kabisyo natin, pwede pa rin kayo mag-comment tungkol sa ating hashtag biyaheng chismis sa ating Facebook fan page DJ Lala Banderas. Kasama niyo pa rin si DJ Lala and you are still tuned in sa aking programang biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Dito lang yan sa 90.7 Lover Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one.
station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.